Hello mga ka-trip, what's up, welcome back to my channel. Ito na naman po ang inyong Kuya Rans. Welcome to Rans MTV. Well, sa araw na to mga ka-trip, i-share ko sa inyo yung part 2 ng ating summer getaway dito sa Plus Island. So kung napanood nyo po yung part 1, so please ito na po yung part 2. At sa mga hindi pa nakakapanood, pakibalikan lang po yung vlog na yon at talaga namang mag-i-enjoy kayo na pwede nyo itong puntahan ngayong summer mga ka-trip. Pero bago po yan, kung bago pa lang sa channel ko, so please mag-subscribe ka na at i-click mo yung bell na yan para ma-notify ka ni YouTube sa mga latest video vlog na pinopost ko mga ka-trip. Well, tulad ng sinabi ko, ito na po yung part 2 ng ating summer getaway dito sa Plus Island. Paki-share, like, comment lang, and please do not skip ads itong vlog na to. So thank you mga ka-trip. Pero bago po yan, i-shoutout pa rin po natin ang ating mga followers tulad ni... So yun na mga ka-trip, let's get it on. Samahan nyo ako, eto na. Ito yung isang napa-miss buhay kung slide ka rito. Slide ka pa baba. Ngayon mga trip, try natin. Aakit tayo. Then, subukan natin. Let's get it on. A few moments later. A few inches later.
So yun mga katrip, maraming salamat and hoping nag-enjoy kayo dito sa vlog kong ito, dito sa part 2 ng Splash Island. So until next vlog, so happy summer pa rin sa inyo mga katrip.